Rica May Maer ang si star ng Villasis, Pangasinan. Sa lahat ng mga kababayan ko sa Villasis, lalong-lalo na sa aking pamilya na naniniwala sa akin, ngayon pa lang, nais ko na pong magpasalamat sa inyong suporta. Ang laban ko ay laban nating lahat. Sumali ako sa Apollo Smith Production, The Star of Pangasinan. Kasi ito talaga ang pangarap ko, ang makilala hindi lang sa telebisyon, kung hindi sa aking sariling probinsya na aking pinagmulan. Ngayong nakaabot na ako dito sa Grand Finals, hindi ko na palalagpasin ang pagkakataong ito na iparinig ang boses ko na magniningning.